Sa gitna ng Pilipinas, naroon ang Bohol, isang luntiang isla na tila tinahi ng mga palayan hanggang sa dulo ng tanawin. Ang hangin mula sa dagat ay may alat, humahaplos sa mga dahon ng niyog at pinapagalaw ang mga bubong ng mga kubong nakadikit sa pampang ng ilog. Ang ilog na iyon ay tinatawag na Lobok, ngunit sa mga taga-nayon, mas kilala ito bilang ina ng tubig sapagkat binubuhay nito ang lahat ng nilalang sa paligid. Maagang umaga, ang tubig ng ilog ay kasing tahimik ng salamin, sumasalamin sa bughaw ng langit. Ang unang sinag ng araw ay nagdudulot ng gintong kulay sa mga damong tumutubo sa pampang. Mula sa malayo, maririnig ang tilaok ng manok, humahalo sa marahang tunog ng sagwan na lumalapat sa tubig. Sa kalmadong tanawing iyon, isang payat na batang lalaki ang marahang humihila ng luma niyang lambat. Siya si Balong, 12 taong gulang, nakatira sa dulo ng nayon kasama ang kanyang lola. Ang kanyang lola lamang ang natitirang tagapag-ingat ng mga kwento ng nakaraan tungkol sa mga Diyos ng ilog, mga espiritu ng kagubatan, at mga nilalang na nagbibigay ng basbas sa pusong busilak tuwing gabi. Sa liwanag ng ilaw diwa na kumikislap sa dingding na kawayan, maririnig ni Balong ang tinig ng kanyang lola. May kaluluwa ang ilog, anak. Nakikinig ito, nakararamdam at minsan nagsasalita sa mga marunong makinig. Ngumiti lamang si Balong noon. Akala niya ay mga kwentong pampatulog lang iyon. Ngunit nang umagang iyon may nagbago. Ibinaba niya ang lambat sa huling pagkakataon. Saka naupo sa gilid ng bangka. Inilublob ang mga paa sa malamig na tubig. Habang ang araw ay unti-unting umaakyat, pinapatingkad ang kislap ng ilog na parang ginto. At bigla sa katahimikan ng paligid, may narinig siyang kakaiba. Hindi yun nuni ng gaibon, hindi rin ihip ng hangin, hindi daloying tubig. Isang tinig mahinahon, halos pabulong tila galing sa kailaliman ng ilog. Tulungan mo ako, maawa ka. Napakurap si Balong. Wala namang tao sa paligid, tanging ilang ibon lamang ang nakadapo sa lumulutang na kawayan. Pinakinggan niyang mabuti. Muli niyang narinig ang tinig, mas malinaw, nanginginig sa pagmamakaawa. Batang lalaki, tulungan mo ako. Kinabahan si Balong, ngunit nanaig ang kuryosidad. Yumuko siya, tumingin sa ilalim ng malinaw na tubig, at nakita ang isang pagong. Naipit ito sa mga damo at lumang lambat na naiwan ng kung sino. Ang talukab ay balot ng putik, ang mga matay kumikislap sa sakit. Walang pagdadalawang isip, bumaba si Balong sa tubig. Maingat niyang tinanggal ang mga halamang nakapulupot sa katawan nito. Nilalamig ang kanyang mga paa, sumasayad sa mga batong makinis, ngunit hindi siya tumigil. Nang sa wakas ay nakalaya ang pagong, hindi ito agad lumangoy palayo. Itinaas nito ang ulo, tumingin kay Balong, ang mga matay kumikislap tila nagpapasalamat o marahil sumusilip sa kaluluwa ng bata. Salamat, batang may mabuting puso. Isang tinig ang umalingaw-ngaw, hindi mula sa bibig ng tao, kundi parang galing mismo sa hangin sa paligid. Napatigil si Balong. Si sino yon? Tanong niya, halos pabulong. Ako ito. Ang sagot ng tinig banayad at kalmado. Ako si Apong Pawikan, ang espiritu ng ilog na ito. Namilog ang mata ni Balong. Isang espiritu ng pagong? Tumango ang pagong. Sa ibabaw ng talukab nitong mamula-mula, kumikintab ang mga patak ng tubig. Pinili ka ng ilog, Balong. Ang puso mo'y busilak tulad ng tubig tuwing tag-ulan. Dahil sa kabutihan mo, ako'y pinalaya. At ngayon, may bagay akong sasabihin sa iyo. Isang lihim na bihirang malaman ng tao. Humihip ang hangin mula sa kabundukan. Nagpanginig sa tubig. Nakatayo si Balong, tahimik, kalahating naniniwala, ngunit may kakaibang init sa dibdib, parang may nagising sa kanyang kaluluwa. At muling nagsalita si Apong Pawikan. Ang himala ay hindi nagsisimula sa dakilang bagay. Nagsisimula ito sa kabutihang maliit, sa kamay na marunong tumulong, sa pusong marunong makaramdam. Nakita ng ilog ang kabutihan mo at hinding-hindi ka nito malilimutan. Pagkatapos ay lumangoy siya palayo, nag-iiwan ng mga alon na kumikintab sa araw.
Nais sanang sumigaw ni Balong, ngunit tila naipit ang kanyang tinig. Sa mismong sandaling iyon, ang liwanag sa ibabaw ng tubig ay kumislap na parang libong bituin sumasayaw, umaawit ng mga sinaunang awitin. Mula noon, nagiba si Balong. Hindi na lamang siya pumupunta sa ilog para mangisda, kundi para makinig sa ihip ng hangin, sa bulong ng tubig na para bang hinihintay niyang muling magsalita ang ilog. Napansin iyon ng kanyang lola, at siya'y ngumiti lamang. Tila tinawag ka na ng ilog, Balong. At kapag nangyari iyon, hindi na magiging katulad ng dati ang iyong buhay. Tumingin si Balong sa kanyang lola, sa ngiti nitong may kabaitan at karunungan. At noon niya naunawaan marahil, nagsimula na nga ang himala, hindi sa liwanag o kulog, kundi sa isang simpleng gawa ng kabutihan. Kinagabihan, habang nakahiga, pinakinggan niya ang lagaslas ng tubig sa dilim. Sa kanyang panaginip, muli niyang narinig ang tinig. Panatilihin mong busilak ang puso mo, Balong, sapagkat doon tumutubo ang mga himala. Ngumiti siya habang natutulog, at sa labas ng bintana, patuloy ang pag-agos ng ilog lubok, umaawit ng himig na tanging ang mga pusong dalisay lamang ang tunay na nakaririnig. Ang umagang iyon sa ilog Bohol ay hindi na tulad ng dati. Ang tubig ay tila naging maputik, ang hangin ay tumigil, at ang mga tagak na dati maringal na lumilipad sa ibabaw ng putikan ay ngayon ay tahimik na nakadapo sa kawayan, nakamasid sa tubig na parang salaming may usok. Maagang nagising si Balong. Bitbit niya ang lumang basket ng isda, handang pumunta sa ilog gaya ng nakagawian. Ngunit, paglapag pa lamang ng kanyang paa sa pampang, napansin niyang ang ibabaw ng tubig ay may mga bilog na alon, parang may nagtapon ng bato. Ang bawat bilog ay lumawak, naglaho, saka muling lumitaw, at sa gitna ng katahimikan, narinig niya ang isang tinig pamilyar, banayad, ngunit may lakas na pumapasok sa kanyang isipan. Balong, bumalik ka, hinihintay kita. Mabilis ang tibok ng puso ni Balong. Kilala niya ang tinig na iyon, ang tinig ng kakaibang pagong na nakita niya noong nakaraang araw, ang espiritu ng pagong na nanggaling mismo sa ilog. Hindi siya nagdalawang isip. Sumakay siya sa maliit na bangka, dahan-dahang itinulak ang sagwan at lumusong sa gitna ng ilog sa bahaging ang tubig ay kulay esmeralda. Mula sa kailaliman, unti-unting lumitaw ang isang anino. Ang liwanag ng araw ay tumagos sa tubig, tumama sa malaking likod ng pagong na may mga batik ng lumot. Itinaas nito ang ulo, at sa mga mata nito ay tila nandoon ang kabuuan ng karagatan. Kumusta ka, Balong? Ang tinig nito'y malalim, kumakabog na parang tambol sa ilalim ng tubig. Ako si Banlik, ang sugo ng Diyos dagat na si Lumawig. Nanlaki ang mga mata ni Balong. Hindi pa niya narinig ang pangalang iyon, ngunit sa puso niya ay may halong takot at paggalang. Yumuko siya, gaya ng itinuro ng kanyang lola kapag naririnig ang mga kwento ng mga Diyos. Ikaw ba ang pagong na nakita ko noon? Oo, nagbalik ako upang sabihin sa iyo ang isang mahalagang bagay. Bahagyang umalon ng ilog, kasabay ng tinig ni Banlik. Ang malinaw na tubig ay umikot, bumuo ng mga mumunting haligi sa paligid nila, kumikislap sa ilalim ng araw na tila mga piraso ng kristal. Sa sandaling iyon, pakiramdam ni Balong, ang buong daigdig ay nakikinig. May nangyayari ba sa ilog? Tanong ni Balong. Tumango si Banlik, mabagal, mahinahon. May isang maitim na kaluluwang nagising. Hindi ito taga-ilog, ni taga-dagat. Ito ay anino ng mga itinakwil nilalang ng kasakiman at galit. Sinisira niya ang tubig, pinapatahimik ang mga isda at ibon, at ninanakaw ang awit ng karagatan. Kinilabutan si Balong. Napatingin siya sa paligid at totoo nga, hindi na malinaw ang tubig. May mga itim na lumot sa ibabaw at may amoy na matapang na tila kalawang at isda. Pero, bakit ako? Isa lang naman akong batang mangingisda. Luminaw ang mga mata ni Banlik, at sa kislap ng bughaw na liwanag, tila lumabo ang paligid. Hindi, Balong, iba ka. Naririnig mo ang tinig ng mga bagay na tahimik, mga tinig na nakalimutan ng tao.
Noong iniligtas mo ako, nahipo mo ang lakas na iniwan ng Diyos na si lumawig sa ilog na ito. Iyon ang lakas ng koneksyon. Tahimik si Balong. Maraming tanong ang bumubulong sa kanyang isip, ngunit walang salitang lumabas sa kanyang bibig. Umihip ang hangin, gumalaw ang tubig, at ang mga bula ay pumutok ng marahan parang buntong hininga ng ilog. Ano po ang mundo ng katahimikan? Mahina niyang tanong. Sumagot si Banlik, mabagal, malungkot. Iyon ang tinig ng mga puno kapag pinuputol, ang sigaw ng mga isda kapag nahuhuli, ang iyak ng ulan kapag hinaharangan ng mga tao ang kanyang daan. Ang mga tunog na iyon ay naroroon pa rin, ngunit wala nang nakikinig maliban sa'yo. Nanggini, si Balong. Naramdaman niya ang tibok ng puso, mabagal ngunit malalim. Naalala niya ang kabataan niya nang marinig niya ang hangin na parang binabanggit ang kanyang pangalan, nang maramdaman niyang umiinit ang tubig kapag siya'y tumatawa, at sabi ng kanyang lola noon, dahil mahal mo ang lugar na ito. Ngayon, alam niyang ang pagmamahal na iyon pala ang dahilan kung bakit niya naririnig ang mga tinig na nilimot. Banlik, ano po ang dapat kong gawin? Tinitigan siya ng pagong ng matagal. Hindi mo kailangang lumaban sa lakas, Balong. Ang tanging makakatalo sa dilim ay pananampalataya at pakikinig. Pumunta ka sa pinagmulan ng ilog sa lugar kung saan nagtatagpo ang bukal at dagat. Doon mo matatagpuan ang iba pang espiritong tapat sa liwanag. Pero, paano si Lola? Hindi ko siya kayang iwan. Ngumiti si Banlik. Mas alam niya ang lahat. Siya ang huling nakakaalala sa aking pangalan. Kapag umalis ka, mauunawaan niyang nagsimula na ang tadhana mo. Humampas ang hangin, pumalon ang tubig, at ang sinag ng araw ay naglaro sa likod ng pagong na tila gintong korona. Pumikit si Balong dahil sa liwanag, at nang muli niyang idilat, unti-unting naglaho si Banlik, nag-iwan lamang ng mga bula na pumutok na parang mahina at masayang halakhak. Huwag mong kalimutan, Balong, makinig ka sa tibok ng puso mo at sa tinig ng tubig. Unti-unting naglaho ang boses. Tanging ang mga alon na humahaplos sa bangka ang natira. Nakatayo si Balong at hindi niya alam kung bakit dumaloy ang kanyang luha sa ilog. Ngunit alam niya may ipinagkatiwala sa kanya, isang pangakong banal sa pagitan ng tao at kalikasan. Nang dapit hapon, bumalik siya sa bahay. Nagsisiga si Lola sa kusina. Ang amoy ng usok ng kawayan at inihaw na isda ay bumalot sa buong silid. Ngumiti si Lola at sa kanyang mga mata ay may pagkaunawang matagal nang naroon. Narinig mo na, di ba? Mahinang tanong niya. Opo, sabi ni Banlik. Nasasaktan ng ilog at naririnig ko ang tinig nito. Kung gayon, hindi ka na bata, Balong. Ikaw ang tulay sa pagitan natin at ng daigdig ng tubig. Yumuko si Balong. Sa apoy na nagliliyab, nakita niya ang sarili isang batang may takot, ngunit may pag-asa. At sa puso niya'y nabuo ang isang tahimik na panata. Kaya niyang magbigay ng liwanag sa ilog. Sa gabi, bumalik siya sa pampang. Tinitigan niya ang buwan na nakasindi sa ibabaw ng tubig at pabulong niyang sinabi, makikinig ako, Banlik, pangako. At mula sa malayo, kasabay ng ihip ng hangin, may sagot siyang narinig mahina ngunit malinaw. Ang mundo ng katahimikan ay nakikinig na sa iyo. Sa gabing bago ang paglalakbay, patuloy na dumadaloy ang ilog ng Bohol Banayad, payapa, ngunit sa puso ni Balong may alon na di maampat. Tuwing ipinikit niya ang mga mata, naririnig niya ang tinig ni Banlik, mababa, malalim, parang umuugong mula sa kailaliman ng dagat. Hanapin mo ang lugar kung saan hinahaplos ng gubat ang ilog. Doon, sasalubungin ka ng mga espiritu ng hangin at lupa. Panatilihin mong busilak ang iyong puso, sapagkat iyon lamang ang iyong kalasag. Kinabukasan, bago pa man sumilip ang araw, bumangon si Balong. Ang hamog ay bumabalot sa ilog na parang ulap, malamig at maputi. Ikinabit niya ang maliit na baklong kawayan sa likod. Dinala ang ilang pinyato na inihanda ng kanyang lola. Hinawakan siya ng matanda mahigpit, ngunit walang salita. Isang tango lamang, ngunit sapat na upang sabihin, mag-ingat ka, apo.
Naunawaan ni Balong ang paglalakbay na ito ay hindi lamang para sa ilog, kundi para sa lahat ng minamahal niya. Sinundan niya ang ihip ng hangin sa timog. Doon, ang kagubatan ay tila dagat ng luntiang dahon, kumikislap sa sinag ng umaga. Ang mga taga-nayon ay tinatawag itong silangan ang gubat ng bukang liwayway. Ngunit ayon sa mga alamat, ito rin ang tahanan ng mga espiritong sinauna, mga taga-subok ng puso ng tao. Unti-unting umaakyat ang araw, lumalakad si Balong sa gitna ng mga puno. Ang mga dahon ay kumakaluskos sa ilalim ng kanyang mga paa. Naririnig niya ang huni ng mga ibon, nagsasama-sama na parang himig ng panalangin hanggang sa mawala ang daan. Mga ugat ng puno na lang ang nasa lupa at usok ng hamog na tila puting tabing. Tahimik, walang ibon, walang hangin, tanging pintig ng kanyang puso ang maririnig. Biglang isang malamig na ihip ng hangin ang sumalubong sa kanya. Tumayo ang kanyang mga balahibo. Lumipad ang mga dahon. At mula sa gitna ng umiikot na hangin, lumitaw ang isang anyo ng liwanag, unti-unting naging isang dalaga. Ang kanyang buhok ay umaalon, parang ulap sa langit. Ang mga matay bughaw malambing, ngunit may kapangyarihan. Sino ka, dayuhan? Sabi ng tinig, malinaw at matigas. Sino ang nagbigay sa iyo ng pahintulot na tumapak sa lupain ng hangin? Tumingala si Balong, halos hindi makapagsalita. Ikaw ba ang espiritu ng hangin? Tanong niya. Ngumiti ang dalaga, bahagyang lumutang sa ere. Ako si Amihan, ang unang hininga ng langit. Sa bawat dahong nalalagas, sa bawat bugso ng dagat naroon ang aking pangalan. At ikaw, batang lalaki, sino ka upang pumasok sa gubat ng mga Diyos? Lumuhod si Balong, marahang nagdikit ang mga palad. Ako po si Balong, ipinadala ako ni Banlig upang iligtas ang ilog na unti-unting namamatay. Mataman siyang tinitigan ni Amihan. Pagkaraan ng ilang sandali, ngumiti ito, ngiting tila ihip ng hangin, ngunit may dalang kulog sa malayo. Ang ilog ay hindi kailangan ng mahina. Kung nais mong iligtas ito, patunayan mong hindi natitinag ang iyong puso. Pagkasabi niyon, umikot ang hangin. Lakas na parang bagyo, umiikot sa paligid ni Balong ang mga dahon, ang lupa, at maging ang alikabok ng hangin. Naramdaman niya ang katawan niyang bumubukod sa lupa, umiikot, tinatangay ng hangin. Ang lamig ay humihiwa sa kanyang balat, ngunit sa gitna ng kaguluhan, narinig niya sa alaala ang tinig ni Banlik, ang busilak na puso. Iyon lamang ang iyong kalasag. Huminga siya ng malalim, at sa gitna ng sigaw ng hangin, sumigaw siya rin. Hindi ako natatakot. Kung nais ng hangin na tangayin ako, gawin mo. Dalhin mo ako kung saan muling mabubuhay ang ilog. Narito ako hindi upang labanan, kundi upang makinig. Tahimik, biglang huminto ang lahat. Ang mga dahon ay bumagsak ng dahan-dahan, at ang hangin ay lumambot. Tinitigan siya ni Amihan, at sa mga mata nito, kumislap ang liwanag ng pag-ibig. Magaling, Balong. Ang marunong makinig ay hindi kailangang gumamit ng lakas. Sinubok lamang ng hangin kung matatag ang iyong puso. At ngayon, napatunayan mo. Itinaas ni Amihan ang kanyang kamay. Mula sa palad nito, isang liwanag ang bumaba parang patak ng asul na hamog. Inilapag niya iyon sa kamay ni Balong. Ito ang hininga ng hangin. Kapag madilim ang daan, tawagin mo ako. Ang hangin ang magiging iyong gabay. Yumuko si Balong, at buong puso'y nagpasalamat. Nagpatuloy siya sa paglalakad, papasok pa sa mas madilim na bahagi ng kagubatan. Doon, halos hindi na tumatagos ang liwanag ng araw. Tahimik, hanggang marinig niya ang mahinang unghol parang mababang alingaw-ngaw ng isang mabangis na hayop. Mula sa pagitan ng mga puno, lumitaw ang isang malaking soro, balahibong pula, kumikislap na parang apoy. Ang mga mata nito ay dilaw, tila gintong tinunaw. Sino ka? Tanong ni Balong. Ako si Tikoy, ang espiritu ng kagubatan. Ako ang tagapangalaga laban sa mga sinungaling. Kung ang puso mo ay puno ng daya, lulunukin kita ng buo. Kinabahan si
Balong. Lumapit ang Soro. Ang hininga nito'y may amoy ng usok at dagta ng puno. Sagot mo, bata, bakit mo gustong iligtas ang ilog? Dahil sa kabutihan o dahil sa kaluwalhatian? Tahimik si Balong. Tinitigan niya ang lupa. Pagkaraan ng sandali, mahina niyang sinabi, hindi ko alam ang mahika. Hindi ako mandirigma. Pero kapag namatay ang ilog, mamamatay din ang aming nayon. Gusto ko lang itong muling mabuhay para marinig ulit ni Lola ang tunog ng isda at para makapaglaro pa ang mga bata sa tubig. Sumimangot si Tikoy, umunggol, at lumundag pasulong naglalagablab ang mga mata. Ngunit hindi gumalaw si Balong. Inalala niya ang bilin ni Banlik. Walang dahas. Lumuhod siya. Pinikit ang mga mata. Kung sa tingin mo'y nagsisinungaling ako, sabi niya, tinig na nanginginig, kainin mo ako. Ngunit pakiusap, huwag mong hayaang masaktan pa ang ilog. Tumigil ang Soro. Nakatitig ito sa bata at unti-unting nagliwanag ang mga mata nito, naging malambing. Sinubok ko lang ang iyong puso at ngayon nakita ko ang katotohanan. Ang kabutihan mo ay nagpagising ng hiya sa akin. Nabalot ito ng usok na kulay apoy. Pagkatapos, mula sa liwanag, lumitaw ang isang maliit na Soro. Kaibig-ibig, may mata ng bata. Tumalon ito sa balikat ni Balong at ngumiti. Mula ngayon, sasamahan kita. Sa bawat panganib, hindi ka mag-iisa. Ngumiti si Balong. Marahang hinaplos ang bagong kaibigan. Mula sa pagitan ng mga dahon, pumasok ang sinag ng araw, gininto ang liwanag na tila basbas ng langit. Muling lumitaw si Amihan. Ang hangin ay dumampi sa buhok ni Balong habang sinasabi niya, nalampasan mo ang pagsubok, Balong. Ang hangin at ang kagubatan ay nasa iyong panig. Ngunit maghanda ka sapagkat sa unahan, nagsisimula ang dilim. Narinig ni Balong ang tinig ng ilog, malayo ngunit malinaw. Pinisil niya ang kamao, tinitigan si Tikoy at marahang tumango. Magpapatuloy ako para sa ilog at para sa lahat ng nabubuhay. At muling humihip ang hangin, kasabay ng mga bulong ng gubat, ng amoy ng dagta at lupa. Ang mga puno'y tila nakangiti, habang si Balong ang batang may pusong dalisay ay nagpatuloy sa paglalakbay, isang hakbang palapit sa himala. Unti-unting naglaho ang liwanag, habang lumulubog sina Balong at Banlik sa kailaliman ng ilog. Ang tubig sa paligid nila ay nagbago, mula sa malinaw na asul esmeralda tungo sa madilim na bughaw na parang batong mahalaga. Ang maliliit na bula ay pumuputok, naglalaho sa dilim, at ang katahimikan ay tila may sariling tibok. Mahigpit na kumapit si Balong sa likod ng pagong. Mabilis ang tibok ng kanyang puso, may halong takot at pananabik. Huwag kang matakot, sabi ni Banlik. Malumanay, parang awit ng tubig. Malapit na tayo sa lugar na iilan lamang sa mga tao ang nakarating. Maya-maya, isang sinag na kulay bughaw ang lumitaw sa harapan nila, parang libu-libong bituin na nagsama-sama sa ilalim ng dagat. Pagmulat ni Balong, halos hindi siya makapaniwala sa kanyang nakikita. Naroon sa harap niya, ang lungsod ng lawa, ang kaharian ng mga nilalang tubig. Ang mga tore ng korales ay nakatindig ng matayog. Ang mga bubong ng kabibe ay kumikislap, sumasayaw sa liwanag. Ang mga isda ay lumalangoy na parang mga lasong may kulay. At ang mga medusa ay nagliliwanag habang gumagalaw, parang mga parol na gumagabay sa kanila. Sa gitna ng lungsod ay naroon ang dakilang palasyo ng perlas, ang dating tirahan ng Diyos Dagat. Ang tarangkahan nito ay yari sa dambuhalang perlas na binabantayan ng 2 rebultong kabayong dagat na ang mga mata ay kumikintab na parang salamin. Nang pumasok si Balong, daan-daang nilalang ng tubig ang lumingon sa kanya. Mga isda, pugita, hipon, at mga nilalang na hindi pa niya nakikita kailanman. Bumulong sila, at ang tunog ng kanilang mga tinig ay parang mahinang agos ng sapa. Ang batang nakaririnig sa tinig ng ilog ay dumating na. Yumuko si Balong, hindi alam kung paano sasagot. Tumango si Banlik at dahan-dahang nagsalita, Balong,
Ito ang lugar kung saan ipinanganak ang mahika. Ngunit tingnan mo ngayon, tumingin si Balong sa paligid. Sa malayo, may mga itim na agos na dahan-dahang pumapasok sa lungsod. Ang mga damong dagat ay naninilaw at ang mga korales ay nawawalan ng kulay. Isang maliit na isda ang lumangoy sa harapan nila, mahina, tahimik, parang walang tinig. Ang lungsod, na dati ibuhay at maganda, ay unti-unting nagiging pipi. Natulog ang Diyos dagat, pagpapatuloy ni Banlik, at ang kadiliman ay kumalat, sapagkat nakalimutan ng tao kung paano makinig sa kalikasan. Ang itim na espiritu ay ginagamit ang paglimot na iyon. Naramdaman ni Balong na nabara ang kanyang lalamunan. Naalala niya ang ilog Bohol, ang tubig na malabo, ang mga basurang lumulutang, ang mga isdang namamatay. Akala niya noon, iyon ay karaniwan lamang. Ngunit ngayon, habang pinagmamasdan niya ang unti-unting pagpanaw ng lawa, naunawaan niya ang bawat kilos ng tao sa ibabaw ng lupa ay may tugon sa kailaliman. Isang patak ng luha ang lumabas sa kanyang mata at nang ito'y dumikit sa tubig, kumislap ang paligid. Parang biglang bumalik ang liwanag sa mga pader ng palasyo. Ngumiti si Banlik. Iyan ang unang lakas mo. Balong ang awa. Kapag naramdaman mong nasasaktan ang kalikasan, naririnig mo na ang wika ng tubig. Pinisil ni Balong ang kanyang kamay. Huminga siya ng malalim at tumingin sa paligid. Sa lungsod na maganda, marupok at unti-unting namamatay. Sa kanyang dibdib, may sumisibol na panata na kahit harapin niya ang dilim, ipagtatanggol niya ang mundong ito. Mula sa malayo, isang dambuhalang alon ang tumama sa mga pader ng lungsod. Umalingaw-ngaw ang mga tambol ng dagat, hudyat ng bagyong paparating mula sa mundo ng tao. Tumingin si Banlik kay Balong. Panahon na, Balong. Bago dumating ang dilim, kailangan mong matutong bigkasin ang pangalan ng iyong kapangyarihan. Sa gitna ng kagandahang nanginginig, sumindi si Balong. Maliit sa gitna ng karagatan, ngunit sa kanyang puso, isang apoy na bughaw ay nagsimulang magliyab. Mula sa kailaliman ng lungsod ng lawa, biglang sumiklab ang isang dambuhalang alon. Umikot ang itim na tubig, parang usok na bumalot sa mga tore ng korales. Nanginig ang dagat at nagsitago ang mga nilalang ng tubig sa takot. Muling sumigaw si Banlik. Balong, narito na siya ang kaluluwang anino. Mula sa gitna ng ipo-ipo, unti-unting lumitaw ang isang anyo. Noong una, tila anino lamang ng tao, ngunit habang umaahon, dahan-dahan itong nagkakaroon ng mukha. Isang lalaki, mahabang buhok, mga matang naglalagablab na parang baga, at ang katawan ay balot ng maiitim na lumot. Sa kamay niya, may hawak siyang sibat ng manghuhuli ng isda, kalahati na lamang, basag at kalawangin. Ang tinig niya ay mababa at umuugong, gaya ng unos sa dagat. Kayong mga tao, kinuha ninyo sa akin ang lahat. Ngayon, kukunin ko rin ang hininga ng mga ilog at dagat na bumuhay sa inyo. Si Balong ay nanginginig, ngunit hindi umurong. Mahigpit niyang hinawakan ang kamay ni Banlik. Saka marahang nagtanong, "Sino ka?" Tinitigan siyang lalaki, saka ngumisi ng mapait. "Ako'y dating mangingisda sa nayon ng Tagbilaran. Nangako sila kung mag-aalay ako, babalik ang mga isda. Ngunit nilibak nila ako. Tinawag akong hangal, mangmang. Itinapon nila ang dumi sa ilog. Namatay ang mga isda at ang pamilya ko'y nagutom hanggang sa mamatay. Nanalangin ako sa dagat at sumagot ang dagat sa pamamagitan ng isang sumpa. Nagsimulang kumulo ang tubig sa paligid niya. Nabiyak ang mga korales. Namatay ang mga kumikislap na medusa. Ang buong lawa ay tila umiiyak. Lumapit si Banlik. Nanginginig ang tinig. "Isa kang anak ng dagat. Bakit mo ito tinalikuran?" Napangiti ang lalaki. Mapait, puno ng kirot. "Dahil minsan akong naniwala at ang paniniwalang iyon ang pumatay sa akin. Ngayon, puot na lamang ang nagbibigay buhay sa akin." Tahimik na tinitigan ni Balong ang mga mata ng lalaki. Sa likod ng dilim, nakita niya hindi lang galit, kundi isang kaluluwang nag-iisa, isang pusong nilimot ng mundo,
Isang hakbang ang ginawa ni Balong. Balong, wag, bulong ni Banlik. Ngunit nagpakatatag siya at nagsalita. Naramdaman ko rin ang iniwanan. Nakita ko rin ang pagkalason ng aming ilog habang walang pumapansin. Pero hindi ko kayang hayaang sirain ng sakit ang natitirang buhay. Tumigil ang alon. Ang ipo-ipo ay bahagyang humina. Nagpatuloy si Balong. Kung tunay mong minamahal ang mga ilog at dagat, huwag mong hayaang maging libingan ito ng galit. May pag-asa pa kung kaya mong magpatawad. Napahagikhik ang lalaki. Mahinang tawa na may lungkot. Magpatawad? Kanino? Sa mga taong hindi man lang maalala ang pangalan ko? Itinaas ni Balong ang kamay niya. Marahang inilapit. Naalala ko. At kung nakalimutan ka nila, ako ang aalaala sa iyo. Hayaan mong ako ang magbayad ng utang ng mga tao. Tahimik ang paligid. Pagkatapos, mula sa dibdib ng lalaki, sumiklab ang isang sinag. Banayad, kumikislap na bughaw, na parang alitaptap ng dagat. Binitiwan niya ang sibat. Sa isang iglap, narinig ng buong lungsod ang tunog ng yelong nabasag. Naging malinaw muli ang tubig. Napaluha si Banlig. Habag, sabi niya mahina. Yan ang bagay na nakalimutan ng tao at ng karagatan. Ngunit bago pa tuluyang magwakas, isang dagundong ang sumabog mula sa kailaliman, mula sa anino ng lalaki. Humiwalay ang isa pang anyo, isang purong dilim, walang kaluluwa, humahalimaw na parang dambuhalang ahas. Hindi mo ako matatakasan, sigaw ng anino. Hinawakan ni Balong ang kamay ng lalaki, sumigaw ng buong lakas. Hindi ka na nag-iisa, hayaan mong bumalik ang liwanag. Sumigaw silang sabay, mula sa palad ni Balong, kumalat ang liwanag, malambot ngunit matindi. Parang araw sa ilalim ng tubig. Natunaw ang anino, naghiwa-hiwalay bilang libu-libong liwanag na umahon sa ibabaw ng lawa. Nang tumigil ang lahat, lumuhod ang lalaki. Ngayon, payapa na ang kanyang muka. Ang mga mata niya hindi na itim, kundi malinaw at mapayapa. Salamat sa pakikinig, wika niya, bago tuluyang natunaw sa tubig. Naging sinag na lumipad sa di kalayuan. Bumaksak si Balong, pagod na pagod. Dali-daling nilapitan siya ni Banlik, inalalayan, at marahang sinabi, "Ginawa mo ang bagay na hindi nagawa ng kahit mga Diyos ng dagat. Binigyan mo ng kapayapaan ang isang pusong puno ng galit." Mula sa malayo, muling kumislap ang lungsod ng lawa. Nabuhay ang mga korales, sumayaw ang mga isda, at ang tubig ay muling naging berdet asul na parang hiyas. Ngunit alam ni Balong, ang mahika ay hindi galing sa dagat. Ito ay nagmumula sa puso ng isang taong marunong magmahal. Hindi pa tuluyang naglalaho ang liwanag sa kailaliman ng dagat nang biglang umalon ang kalangitan sa ibabaw. Mabagsik ang hangin, kumidlat, parang mga sugat na naghiwa sa langit. Ang dagat ay umalimbukay, umakyat ang alon na tila halimaw na gutom. Mula sa malayo, nakita ni Balong ang ilog Bohol, ang lugar ng kaniyang kapanganakan. Unti-unting nilalamon ng higanteng alon papasok sa umiikot na puyo ng tubig. Tahimik si Banlik. Ang matandang pagong Diyos ay tumitig sa malayo. Ang mga matay nagliliwanag ng malalim na lungkot. Hindi pa ligtas ang mundo ng tubig. Balong, bulong niya. Naglahong parang usok ang kaluluwa ng dilim. Ngunit ang sugat na iniwan nito ay patuloy na dumudugo. Kailangan ng ilog ng isang kaluluwang tagapangalaga ng tubig upang muling maibalik ang balanse. Nanginginig ang kamay ni Balong. Nahalo sa dagat ang kaniyang mga luha. Kaluluwang tagapangalaga? Mahinang tanong niya. Ano po iyon? Dahan-dahang sumagot si Banlik. Ang boses niya ay mababa, malambing, parang hampas ng alon sa pampang. Isa itong nilalang na mag-aalay ng sariling kaluluwa. Hahalo siya sa tubig ng ilog at magiging hininga nito. Kapag naisagawa ang ritual, hindi na siya makababalik bilang isang malayang nilalang. Nanigas si Balong. Hindi pwedeng maging tao, hindi pwedeng maging sinuman. Ngunit ngumiti si Banlik. Dahan-dahan siyang lumapit sa gitna ng bughaw na liwanag. Ang mga kaliskis sa kanyang likod ay kumislap,
tila mga bituing nahuhulog sa tubig. Matagal na akong nabubuhay, Balong, sabi niya. Isinilang ako mula sa tinig ng Diyos ng dagat. Ngunit dahil sa kabutihan mo, muli kong naalala ang tunay na kahulugan ng pag-iral, hindi ang mabuhay magpakailanman, kundi ang magbigay daan para sa iba pang buhay. Napaiyak si Balong, niyakap ang likod ng pagong. Hindi, dapat may ibang paraan. Ako na lang. Handa ako, ngunit banayad na ipinatong ni Banlik ang isang paa sa balikat ni Balong at sinabi, "Hindi anak, ikaw ang nakaririnig ng tinig ng tahimik na daigdig. Ikaw ang tulay ng dalawang mundo. Kung ikaw ang maglalaho, sino ang magsasalaysay ng ating kwento?" Pumasok ang alat ng dagat sa kaniyang bibig. Napasigaw siya sa sakit at lungkot. "Ayokong mawala ka." Muling ngumiti si Banlik, ang mga matay maaliwalas, parang dagat sa araw ng tag-init. "Hindi mo ako mawawala, Balong. Sa tuwing maririnig mo ang agos ng tubig, nariyan ako, nakangiti." Pagkatapos, tumingala siya. Ang mga sinaunang titik na nakaukit sa kaniyang likod ay nagningning, isa-isa, gaya ng mga bituin na sumasayaw. Yumanig ang lungsod ng lawa. Ang mga isda, medusa, korales, at lahat ng kaluluwang tubig ay nagtipon sa paligid. Bawat patak ng tubig ay tila may sariling kaluluwa, sumasabay sa himig ng isang awiting matagal nang nakalimutan. Unti-unting nagliwanag si Banlik. Ang kaniyang katawan ay naglaho sa libu-libong sinag. Bawat butil ng liwanag ay naging bagong hininga, bagong agos ng buhay. Naramdaman ni Balong ang init ng tubig sa paligid. Malinis, buhay, parang humihinga ang mundo. At narinig niya ang huling tinig ni Banlik, umaalingaw-ngaw sa pagitan ng dagat at langit. "Huwag kang lumuha, Balong. Ang tubig ay hindi kailanman namamatay, nag-iiba lamang ng anyo. Sabihin mo sa kanila, ang kabutihan ay kailangang diligin, gaya ng ilog na nangangailangan ng ulan." Isang puting liwanag ang sumabog. Tumigil ang hangin. Tumahimik ang dagat. Sa ibabaw ng ilog Bohol, namukadkad ang mga bulaklak ng tubig. Bawat talulot ay hugis spiral ng balat ng pagong. Lumuhod si Balong sa pampang. Namumula ang kaniyang mga mata, ngunit ang paligid ay payapa. Wala nang sigaw ng alon, tanging ang mahinang bulong ng tubig ang kaniyang naririnig. "Balong, nandito pa rin ako." Inilubog niya ang kamay sa tubig. Dumaloy ito sa kaniyang mga daliri, malamig, marahan, parang ngiti. Ang mga nilalang ng tubig ay umawit, at ang kanilang tinig ay lumipad hanggang bundok, kagubatan, karagatan, at kalangitan. Huminang ang ilog Bohol, parang pilak na laso na nagdurugtong sa lupa at langit. Ang tinig ng kalikasan, ang huni ng ibon, ang kuliglig, ang agos, at ang hangin ay nagsanib. Naging isang awitin na ang puso lamang ang nakaririnig. Tumingala si Balong. Sumisikat ang araw. Sa sandaling iyon, naunawaan niya ang himala ay hindi ang pagwawagi, kundi ang kakayahang mag-alay, alang-alang sa pag-ibig. Isang patak ng luha ang nahulog mula sa kaniyang mata, nahalo sa ilog, kumikislap sa bughaw na liwanag, parang pamamaalam, pasasalamat, at awiting walang katapusan. Habang unti-unting naglalaho ang huling sinag mula sa seremonya ng sakripisyo, naramdaman ni Balong na siya'y bumabagsak magaan, parang dahong tinatangay ng agos. Wala na siyang maramdaman na hininga ng kailaliman ng dagat. Wala na rin si Banlik. Tanging isang banayad na liwanag ang natira, umaalalay sa kanya paitaas, parang kamay ng Diyos na nagdadala tungo sa ibabaw. Pagdakay, blag, bigla siyang nagising. Wala na ang mga korales, wala na ang kaharian ng lawa. Sa harap niya, isang tahimik na ilog na lamang ang ilog Bohol, kumikislap sa liwanag ng umagang bughaw. Ang tubig ay malinaw, ang damoy basa pa ng hamog. Naririnig niya ang huni ng mga ibon at ang marahang pagaspas ng kawayan. Huminga siya ng malalim, mabilis ang tibok ng kanyang puso. Panaginip ba ito? Bulong niya. Ngunit nang yumuko siya, may nakita siyang kumikislap sa ilalim ng tubig. Inilubog niya ang kamay at dahan-dahang hinango isang piraso ng balat ng pagong, maliit, kasing laki ng palad, at kumikislap na parang esmeralda.
Kilala niya ito agad. Hindi siya maaaring magkamali. Banlik, mahina niyang sambit. Bahagyang gumalaw ang tubig. Isang mahinang tinig ang umalingaw-ngaw. Balong, narito pa rin ako. Ngumiti siya. Kumislap ang kanyang mga mata. Mas malinaw ngayon ang ilog kaysa dati. Ang mga isda'y muling nagsasayawan. Ang mga damoy bumubukadkad. At sa ibabaw ng tubig ay sumulpot ang mga bulaklak na tila nagdiriwang ng isang pista. Tumayo si Balong. Lumakad sa malambot na putik. Humampas ang hangin mula sa kagubatan. Dala ang halimuyak ng lupa at alat ng dagat. Tumingin siya sa agos ng tubig at marahang nagsalita, tila isang pangako. Pangangalagaan ko ang ilog na ito upang hindi na ito muling manahimik. Mula noon, napansin ng mga taga-nayon na nagbago si Balong. Hindi na siya ang batang laging naghahagis ng lambat para manghuli ng isda. Tuwing umaga, naglilinis siya sa paligid ng pampang. Nagtatayo ng mga maliit na karatulang may nakasulat, nakikinig ang ilog, huwag mo itong hayaang tumahimik. Noong una, tinatawanan siya ng mga tao. Sabi nila, nababaliw daw si Balong sobra raw sa araw, sobra sa pangarap. Ngunit isang araw, may nangyaring kakaiba. Ang tubig ng ilog Bohol ay naging malamig at malinaw. Ang mga isda't hipon ay bumalik at ang mga palay sa magkabilang pampang ay namunga ng masagana. Nagsimulang magtipon ang mga bata sa paligid ni Balong tuwing dapit hapon. Umupo sila sa tabi ng apoy, nakikinig sa kanyang mga kwento tungkol sa kaharian ng lawa, tungkol kay Banlik, ang espiritong pagong, at tungkol sa sakripisyo ng isang batang nagligtas sa ilog. Ang kanyang tinig ay mababa, mahinahon, ngunit bawat salita ay parang alon na umaabot sa puso. At sa bawat pagtatapos ng kanyang kwento, palagi niyang sinasabi, ang mahika ay hindi nasa malayo, nasa kamay ng mga marunong magmahal sa ilog na ito. Naniniwala ang mga bata. Sinimulan nilang sundan si Balong. May naglilinis ng basura, may nagtatanim ng puno, may nagdadala ng tubig sa matatanda, at unti-unti, ang mga simpleng gawaing iyon ay nagbunga ng pagbabago. Isang araw, dumaan si Balong sa bahagi ng ilog kung saan niya unang iniligtas si Banlik. May nakita siyang isang matandang lalaki, nakatalikod, naghahagis ng lambat, payat ang katawan, ngunit maliwanag ang mga mata. Nang humarap ito, napatigil si Balong. Ang mga mata ng matanda ay kapareho ni Banlik. Ngumiti ang matanda. Bata, masaya ang ilog ngayon, hindi ba? Tumango si Balong. Hindi na siya nakapagsalita. Sa sandaling iyon, naramdaman niya, si Banlik ay naroon pa rin. Hindi bilang isang espiritu ng pagong, kundi sa bawat agos ng tubig, sa bawat patak NJ ulan, at sa bawat hinga ng lupa. Mula noon, tinawag siya ng mga tao sa nayon, ang tagapangalaga ng ilog. Walang nakakaalam kung ang kanyang kwento ay totoo o isang panaginip lamang. Ngunit tuwing bilog ang buwan, ang tubig ng ilog Bohol ay kumikislap, tila sinasalamin ang isang balat ng pagong sa kailaliman. At si Balong, ngayoy isang ganap na lalaki, ay patuloy na nakaupo sa pampang, kinukuwento ang alamat sa mga bata, sa tinig na banayad at puno ng pag-asa. May mga mahika na hindi kailangang makita, kailangan mo lang maniwala at makinig. Alam ni Balong na hindi pa tapos ang kanyang paglalakbay. Ngayon, ang kanyang tungkulin ay hindi na ang lumaban, kundi ang panatilihin ang buhay ng himala sa puso ng bawat isa na nagmamahal sa kalikasan at sa buhay. Sa ilalim ng pulang paglubog ng araw, yumuko si Balong at nagpasalamat sa ilog. Marahang kumaluskos ang tubig sa kanyang paanan. Parang tugon, isang alon na bumuo ng munting bilog, tila yakap ng isang kaibigang matagal nang naroroon, tahimik, ngunit kailan may hindi lumisan. Lumipas ang maraming taon mula nang muling mabuhay ang ilog Bohol. Sa panahon ng ulan, umaapaw ang tubig, malinaw na parang kristal. Sa panahon ng araw, kumikislap ang liwanag sa ibabaw, parang salaming pilak na sumasalamin sa langit. Sa magkabilang pampang,
Naglalaro pa rin ang mga bata, nagtatawanan, nagkakantahan ng mga awiting minsang itinuro ni Balong. Si Balong, ngayo'y matanda na. Ang buhok niya ay puti na parang hamog sa umaga. Ang balat ay sunog ng araw at may guhit ng panahon. Ang batang minsang kumausap sa kaluluwa ng ilog, ngayoy isang matandang iginagalang ng buong nayon. Tinatawag pa rin siya ng lahat sa ngalan ng paggalang, ang tagapangalaga ng ilog. Tuwing hapon, nakaupo siya sa may pampang, sa ilalim ng punong balete kung saan sumasalamin ang mga ugat nito sa tubig. Hawak niya ang piraso ng balat ng pagong isang hiyas na sinamahan siya sa buong buhay. Nagliliwanag pa rin ito, banayad, na para bang humihinga ang karagatan sa loob nito. Lumalapit ang mga bata, umuupo sa paligid. Lolo, ikwento niyo po ulit yung pagong na nagsasalita. Ngumingiti si Balong, ang mga matay tila lumalayo sa nakaraan. Naririnig niyo ba ang agos ng tubig? Siya ang nagkukwento. Ako'y inuulit lang ang tinig ng ilog. At muli, sinimulan niya ang lumang kwento tungkol kay Banlik, tungkol sa lungsod ng lawa, tungkol sa itim na kaluluwa, at sa ritual ng sakripisyo ng ilog. Sa tuwing marating niya ang bahaging si Banlik ay naglaho sa tubig, bumabagal ang kanyang tinig, lumalambot na parang mga along dahan-dahang humahalik sa buhangin. Nakikinig ang mga bata, tahimik, halos hindi humihinga. Isang bata ang mahina ang tanong, "Lolo, totoo po ba si Banlik?" Marahang itinapat ni Balong ang daliri sa ibabaw ng tubig. Lumitaw ang maliliit na bilog, kumakalat, kumikislap sa liwanag ng dapit hapon. Totoo siya, basta maniwala ka. Ang bawat kaluluwa ng ilog ay totoo, sa pusong marunong makinig. Nang gabing iyon, nang makauwi na ang lahat, nanatili si Balong sa tabi ng ilog. Umangat ang buwan, binudburan ng pilak ang tubig. Tahimik siyang nakinig sa agos isang awiting matagal na, malayo, ngunit buhay na buhay sa gabi. Bigla, may tinig. Hindi ito ingay ng kuliglig, ni ihip ng hangin, kundi boses na pamilyar, malinaw at mainit. Gaya ng dati, Balong, nandito pa rin ako. Dito, kung saan dumadaloy ang tubig patungo sa dagat. Napatigil si Balong. Tumigil ang kanyang puso sandali, saka marahang kumabog. Sa tubig, sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita niya ang anyo ni Banlik, ang pagong Diyos. Ang mga matay banayad, ang likod ay kumikislap ng liwanag. Lumayo na ako, ngunit ang ilog ay patuloy na umaawit. Tinupad mo ang pangako, Balong. Umaawit muli ang tubig. Dahil sa iyo, kumilos ang alon, banayad. Dumampi sa kanyang mga paa, parang yakap ng kaibigan. Ngumiti si Balong, ang mga matay basa hindi sa lungkot, kundi sa kapayapaan. Banlik, namimiss kita, pero alam ko, hindi mo ako iniwan. Sa malayo, narinig ang halakhakan ng mga bata. Nagpapalutang sila ng mga bangkang papel. Bawat isa'y may maliit na kandila sa gitna. Kumikinang ang mga ilaw, dahan-dahang tinatangay ng agos. Parang mga bituin na bumababa sa lupa, patungo sa dagat. Tinitigan ni Balong ang liwanag na iyon. Magaan ang puso. Alam niya kapag siya'y nawala, may mga bagong tagapakinig ng ilog. Tulad niya noon, tulad ni Banlik. Umakyat ang buwan. Pinupuno ng liwanag ang pampang. Sumandal si Balong sa puno. Marahang ipinikit ang mga mata. Dumampi ang hangin. Hinaplos ang kanyang puting buhok. At mula sa ilog, narinig niya muli ang tinig ni Banlik, ng mga kaluluwa ng tubig at ng sarili niyang alaala. Lahat ay nagsasanib sa isang awitin na walang katapusan. Narito pa rin ako, Balong, sa patak ng hamog, sa bawat ulan, sa bawat hinga ng ilog. Ngumiti siya, isang patak ng luha ang dumula sa pisngi, kumislap sa liwanag ng buwan saka bumagsak sa ilog. Hinalo ito ng agos parang pamamaalam, ngunit isa ring bagong simula. Patuloy ang awit ng ilog Bohol banayad, walang hanggan, at kung sakaling may tumayo sa pampang at makinig ng mabuti, maririnig nila ito, dalawang tinig na nagiging isa, ang tinig ng kalikasan at ng tao, isang awitin ng pagkakaibigan na kailanman ay hindi mamamatay.